Good news sa mga motorista sa Pampanga. Binuksan na ang kauna-unahang standalone Petron Car Care Center sa lalawigan na matatagpuan dito sa Barangay Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Karaniwan kasing makikita ang Petron Car Care Center sa loob ng mga Petron gasoline stations. Pero ngayon, may sarili na itong branch na hiwalay sa gasolinahan. Spacious, kumpleto at focus sa full service car maintenance. Ayon sa pamunuan, layunin ng bagong branch na maghatid ng quality maintenance experience pero mas accessible at mas practical sa presyo. So the Petron CCC is a fulfillment of Petron's promise of tapat sayo na serbisyo. So this extends our commitment to provide our motoring public with world-class quality service and premium products. So with the Petron CCC, the motorists can be assured of casa-like quality service at very affordable price. Kabilang sa mga services na inaalok ng Petron Car Care Center San Fernando ang change oil at preventive maintenance, brake at tire services, engine checkup at diagnostics, at general vehicle inspection. Mayroon din itong modern equipment at mga expert mechanics para masigurong maayos at ligtas ang bawat biyahe ng mga kliyente. First of all, gusto namin magkaroon ng line of business that is into services para kami yung frontline na mag-aasikaso sa mga customers so that they could feel na may quality, not just sa service mismo or sa parts na binibigay namin and sa labor, but also sa how we communicate our services to them and how we explain the condition of their vehicles po. Lalo na ngayon, may opening promo kami. So, discounted lahat. And then, every change oil package, meron tayong 50 off sa alignment, and sa labor, meron ding discount. And pati na rin sa langis natin dahil sa opening week. Matatagpuan ang bagong Petron Car Care Centers sa harap ng Magnificat School sa Barangay Sindalan, San Fernando. Para sa mga nais ng siguradong alaga sa kanilang sasakyan, bukas na ang Petron Car Care Center para sa maayos, safe at worry-free na biyahe. Mga kabelen, Kenny Puk, king katamong Petron Car Care Center San Fernando, Pampanga, Monday to Saturdays, 8 to 5 p.m. Salamat po kay Kayungan. This is Patricia Mamangun on the spot.